Ganda, talaga naman mga pay. Dito siya tayo yan. Daw. Talaga naman sila. Oo, diba? Ayun yung falls, oh. Yung falls. Swimming pool. Ito ang museo. Field trip. May bungo. Alam mo ba yan? Hi. Mana yung espada yun? Mga espada, o tancho. Panahon ng ano yan? Magellan. Ano ni Magellan? Baka may mga Ano yan? pera dyan. No, banga. Kawi. Ito kaya yan? Bariya. Yun, tumama. Hawak sa bag ko. Okay na?